Niya may 10 ng suspect sa kustodiya ng pulis na nagbibigay ng impormasyon tungkol sa krimen. For one thing, isa lang masasabi ko, maganda mga developments against the mastermind, no? Talagang bumubuo na ngayon kung sino yung talagang mastermind. Chrissy de Matulak, CNN Philippines. Sinusubukan pang kunin ng CNN Philippines ang panig ni former Negros Oriental Governor Pride Teves. Tuloy pa rin ang paglabag sa karapatang pantao sa gyera kontra droga sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito ang sinabi ng isang religious group sa ulat nito sa United Nations Human Rights Council. Kasabay din ito ng mailap na katarungan para sa mga biktima ng war on drugs sa ilalim ng administrasyong Duterte. May ulat ang aming senior correspondent George Cahiles. Sa isinasagawang regular session ng United Nations Human Rights Council o UNHRC sa Geneva, Switzerland, iniulat ng National Council of Churches in the Philippines o NCCP ang di umano'y patuloy na paglabag sa karapatang pantao sa ilalim ng gera kontra droga ng pamahalaan. Drug-related killings continue with impunity under the administration of President Ferdinand Marcos Jr. with over 200 victims since July 2022. There is also very minimal accountability for perpetrators since the time of President Rodrigo Duterte. Sa inilabas din na 2022 Human Rights Report ng State Department ng Estados Unidos ngayong linggo, tinukoy din ito ang di umano'y kawalan ng hustisya sa mga biktima ng pagpatay sa gera kontra droga. Sa ulat, sinabi nitong nasa 3 lamang ang convictions sa mga inihaing kaso ng pagpatay laban sa mga pulis simula noong ipatupad ang madugong drug war sa panahon ni dating Pangulong Duterte. Para kay Senador Bato de la Rosa, na naging poster boy ng war on drugs sa panahon ni Duterte, dapat daw ay magbigay ng konkretong ebidensya ang US State Department sa ulat na ito. Bigay sila ng eksaktong datos. Hindi yung puro lang yaw-yaw, puro lang salita. Sabihin nila kung ano yung basihan nila. Ano bang ibig nila sabihin? Mas magaling yung justice system na kaysa atin? Ganun bang ibig na sabihin? Sa mahigit 6,000 drug suspects na namatay sa operasyon ng mga pulis sa ilalim ng Duterte administration, aminado ang pamahalaan na maaaring may mga pag-abuso. Pero hindi raw ito sapat para ikonsiderang crimes against humanity. Kaya umaapela ang pamahalaan sa International Criminal Court o ICC na walang basihan ang posisyon nitong imbestigahan ang mga pagpatay. Nanindigan din ang pamahalaan na walang jurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas. It seems that no matter how much information or data we give the ICC, we feel that they're bent really on concluding in their conclusion that what we're doing here is not enough. We shifted our strategy. We focused on the legal errors committed by the pretrial chamber. And most notable of these errors is the fact that they exercise jurisdiction at a time when we are no longer a member of the Rome Statute or the ICC. Samantala, patuloy ang panawagan ng mga human rights groups sa United Nations na hilingin sa pamahalaan ng Pilipinas na mag-cooperate sa ICC. Ito ay para masigurong may managot sa mga paglabag sa karapatang pantao sa ilalim ng war on drugs. George Cahiles, CNN Philippines. Sa ibang balita, mismong si Pangulong Marcos ang nagsabing humaharap ang bansa sa isang water crisis. Tinutulak ng Pangulo ang agarang solusyon para makamit ang water security. Lain nito na magkaroon ang publiko ng ligtas, sapat at abot-kayang supply ng tubig. Dagdag pa niya na dapat gawin ng Pilipinas sa mga hakbang ng ibang bansa para matugunan ang krisis. Every single urban community and even some rural communities in the Philippines have a water crisis. And it's something that we have continually postponed. We do not examine it. We do not look at it. Just find other ways and put up with the idea that once in a while we'll have to pull out our buckets and fill our bathtubs with water because there's not going to be water for the next 24 hours. We all know the Philippines is not a dry place. And why do we not have enough water? So we have to employ these technologies and
make a cohesive policy and make a cohesive plan for not only NCR, not only for urban areas, for the entire country. Nilagdaan muna ni Ginoong Marcos ang isang executive order para bumuo ng Water Resource Management Office habang hinihintay maipasa ng Kongreso ang panukalang Department of Water Management. Posibleng magpalala sa water crisis ang El Nino sa third quarter ng taon. Sinabi ng Pag-asa sa CNN Philippines na posibleng magsimula ang tagtuyot sa July. Ito ang panahon kung kailan mas mababa sa normal ang pag-ulan. Kapag nagpatuloy ang El Nino, posibleng magkaroon ng water interruption at hindi na masuplayan ang mga ilang sakahan. Magbibitiw na sa pwesto si Sugar Regulatory Administration Chief David Thaddeus Alba. Epektibong resignation na yan sa April 15. Kinumpirma ng Presidential Communications Office o PCO ang resignation ng hepe ng SRA. Ayon sa PCO, sinubukan pa siyang pigilan ni Executive Secretary Lucas Bersamin pero lumalala umano ang kalusugan ni Alba. Wala pang napipisil na kapalit si Alba na ikalawang SRA Chief na nagbitiw sa Marcos administration. Ginagalang naman ng Agriculture Department ang desisyon ni Alba. Siniguro ng DA na kung saan nasasailalim ang SRA na walang patid ang serbisyo ng ahensya. Patuloy pa rin naman yan eh. You cannot stop. You cannot stop its operation. Especially right now na yung sugar is one of the drivers of inflation. Nangyari ang resignation sa gitna ng issue na pinabura ng isang top official ng DA ang tatlong traders sa pag-import ng 440,000 metric tons ng asukal. Kahapon, may ulat kami ukol sa Ombudsman's order kaugnay ng Pharmaly scandal. Nais naming humingi ng paumanhin dahil hindi sinasadyang nailabas ang larawan ni PSDBM Executive Director Denny Santiago sa halip na si Overall Deputy Ombudsman Warren Rex Leong. Naitama na namin ito sa mga sumunod na pagbabalita. Layo ng CNN Philippines na makapaghatid ng tama, balanse at patas na mga ulat kasama ng paggamit ng wastong mga larawan. Muli paumanhin po para sa pagkakamaling ito. Susunod, Pilipinas at China nagkasundong idadaan sa dialogo ang gusot sa West Philippine Sea. Governor Manuel Mamba handang sumunod sa utos ng Pangulo kaugnay ng pagkakaroon ng EDSA site sa Cagayan, manatiling nakatutok sa Newsnight. Ang pagbangon sang ekonomiya, dako ka faktor sa pagtibong sa atong pungsod sa pagkatubang sang ginatawag nga new normal kapag amat-amat bawi kag panas sa mga kahalitan tugas ang global pandemic nga coronavirus disease 2019 ukon COVID-19. Kaupo ninyo ang RPN, DYKB, Radyo Ronda Bacolod, 1404 kHz AEM sa panibago nga pagbukas sa mga negosyo kag turismo, pag-promote sang basic health protocols para mapasiguro ang proteksyon sang aton ikayong lawas. Bangon Pilipinas sa bagong pag-asa. Advertise with us in a reasonable and flexible range. Sa bagong digital transmitter, ang RPN, DYKB Radyo Ronda Bacolod sa matinlo kang mapaskog nga tulog, mapatian sa mga areas ng Palawan, Mindoro, Panay, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Cebu kag pinakabahin sa Mindanao. Kaupo nyo kami sa pagkatubang sa new normal para sa inyo nga mga advertising needs. Mag-contact lang sa telepono 458-8015. We are not the number one, but we are the alternative.
Ini si Ronda Glenn Makiling Tuba, nagaagda sa inyo nga magpamati sa Radyo Ronda Balita. Tagsa ka alas 6 sa aga, Lunes tubto Biyernes nga adlaw, kabahin sang Merkado Publiko ni Ronda Week Merkado. Diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sang Bacolod. Cool updated news, information, issues, public service, entertainment, negosyo, ekonomiya kag manamo pa ang trip niyong pamatian. Ari na ang Labay-Labay sa Labay. Tagsa ka Domingo, las 11 to las 12 sa Udto. Labay-Labay sa Labay. Hosted by veteran broadcaster Jun Julita. Labay-Labay sa Labay. DYKB Radio Ronda. Ini si Ronda Bert Cabalfin, nagaagda sa inyo nga magpamati sa Ronda Serbisyo. Tagsa ka Domingo nga adlaw, alas 4 sang hapon, diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sang Bacolod. Ini si Ronda Glenn Makiling Tuba, nagaagda sa inyo sa pagpamati sa Ronda Hanay sa Barangay, las 5 ang tatna sa hapon sa tagsa ka Sabado nga adlaw, diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sa Bacolod. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Hindi lang nasusukat ang relasyon ng Pilipinas at China sa Sigalot sa West Philippine Sea. Iyan ang pinagkasunduan ng dalawang bansa matapos makipagdialogo. Muling nag-uulat si Tristan Nadalo. Malinaw para sa Pilipinas at China na sa tanging diplomasya at pakikipagdialogo lamang mariresolba ang iba't ibang issue at hamon sa West Philippine Sea o sa South China Sea at hindi sa pamamagitan ng puwersa o intimidasyon. Sa ikapitong Bilateral Consultation Mechanism o BCM ng Pilipinas at China, iginiit ang dalawang panig na hindi maritime issue ang kabuuan ng relasyon ng Maynila at Beijing, pero kailangan pa rin nila itong pag-usapan. Para sa Manila, mahalaga ang konsultasyon para maiwasang lumala ang tensyon sa rehiyon. Para naman sa Beijing, kooperasyon ang tanging daan para umusad ang bilateral relations ng dalawang bansa. Maritime issues do not comprise the totality of bilateral relations between our two countries. However, maritime issues continue to remain a serious concern to the Filipino people. Both our countries' leaders agreed that maritime issues should be addressed through diplomacy and dialogue, and never through coercion and intimidation. Maritime issues are an important part of China-Philippines relations that should not be ignored. We should not allow specific differences to define our bilateral relations or allow certain disputes to stand in the way of overall cooperation. Base sa datos ng DFA nitong Pebrero, nakapaghain na ng 77 diplomatic protest sa China sa ilalim ng Marcos administration. 10 rito ay inihain ngayong taon lamang. Isa sa pinakahuling insidente na inalmahan ng Pilipinas ay ang panunutok ng laser ng Chinese Coast Guard sa mga tauhan ng Philippine Coast Guard. Bukod sa iba't ibang maritime issue, magandang oportunidad rin daw ang mga konsultasyong ito para talakayin ang iba't ibang areas of cooperation sa pagitan ng dalawang bansa, katulad ng sa fisheries at marine environment protection. Tristan Udalo, CNN Philippines. Philippine Coast Guard at French Navy nakilahok sa isang passing exercise o PASEC sa South China Sea. Kasama ang French Navy frigate FS Prairial, sumali ang patrol vessel BRP Capones sa joint maneuver sa South China Sea noong March 20. Layunin ng PASEC na mapahusay ang interoperability ng dalawang puwersa. Ang FS Prairial ay kadalasang ginagamit sa mga sovereignty missions sa French Exclusive Economic Zones o di kaya sa mga aid missions sa Asia.
Bagamat susunod siya sa utos ng Pangulo, iginit ni Governor Manuel Mamba na tutol pa rin siya na magkaroon ng site sa Cagayan sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa kanyang panayam sa CNN Philippines, sinabi ni Mamba na naniniwala pa rin siya na malalagay sa alanganin ang kanyang probinsya. Gawa ito ng namumuong tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at China. But I will die with my position. I pray to God that I am wrong in my assumptions because I do not believe China will ever attack us. Kinwento rin ni Mamba na na-deny ang request niya at ng kanyang pamilya na i-renew ang kanilang mga US visas. I was surprised we were denied, including my 13-year-old son. And I felt that was because I told they came to me here in Cagayan, the political officer of the U.S. Embassy, the economic attaché, and 3 colonels, 2 from the from their Air Force and 1 from the Marines. Ayon kay Mamba, 2 sites sa Cagayan ang napili para sa EDCA pero hinihintay pa ang formal na anunsyo ng Pangulo. Balita sa ibayong dagat, nagpakawala umano ang North Korea ng isang nuclear-capable underwater drone kaya nitong lumikha ng tinatawag na radioactive tsunami na kayang sumira ng naval vessels at ports. Ayon sa kanilang state media, tinest ito noong March 21 hanggang 23 sa east coast ng North Korea. Kinumpirma nilang gumagana ito at mapaminsala. Matagal na raw ito dinidevelop mula pa noong 2012 pero duda naman ang ilang analysts dahil wala namang binigay na patunay na mayroon nga silang nuclear-capable underwater drone. Nauna nang sinabi ng North Korea na nagpalipad din sila ng nuclear-capable cruise missiles ngayong linggo. Sa Estados Unidos, nagisa ang Chief Executive Officer ng TikTok nang humarap siya sa mga mambabata sa Capitol Hill sa kauna-unahang pagkakataon. Nangangamba ang US sa umano'y national security risks na dala ng social media app dahil pag-aari ito ng isang Chinese company. Sa pagdinig ng tumagal na lampas 5 oras, nanawagan ng ilang representatives na ipagbawal na sa buong US ang TikTok kahit pa mayroon itong higit 150 million American users. Giit nila ginagamit ang TikTok sa paniniktik at manipulasyon sa pamamagitan ng pagkolekta nito ng user data. Pero paglilinaw ni TikTok CEO Shu Chu, may independence ang kumpanya mula sa gobyerno ng China. Sa katunayan, anya, hindi available ang TikTok sa mainland China at ang headquarters nila ay nasa Los Angeles at Singapore. Now that's what we've been doing for the last 2 years, building what amounts to a firewall that seals off protected US user data from unauthorized foreign access. Our approach has never been to dismiss or trivialize any of these concerns. We have addressed them with real action. The bottom line is this: American data stored on American soil by an American company, overseen by American personnel. We call this initiative Project Texas. Pero sa mata ng ilang eksperto, mukhang mahihirapan ang Estados Unidos na tuluyang i-ban ang TikTok sa kanilang bansa. Bukod sa milyong-milyong user ng app, dapat ding isaalang-alang ang freedom of speech. Anila, mukhang middle ground restriction lang ang maipatutupad sa US. Nauna nang na-ban ang TikTok sa government devices ng Estados Unidos. Sa US pa rin, ginawang airstrip ng maliit na aircraft ang isang golf course. Ayon sa paunang ulat, lumapag ang glider sa Estancia Club Golf Course sa US state of Arizona. Nakikita sa video na nagkalat ang ilang bahagi ng eroplano, ligtas naman ang nag-iisang sakay na piloto. At himalang hindi nasugatan. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang insidente. Abangan mga naperwisyo ng oil spill sa Oriental Mindoro, pwede na mag-apply ng compensation simula Lunes. At grupo ng driving schools titimbangin muna kung hindi sila dehado sa price ceiling na ipapataw ng Land Transportation Office sa lesson fees.
Ini si Ronda Glim Makiling Tuba, nagaagda sa inyo sa pagpamati sa Ronda Hanay sa Barangay, las 5 ang tatna sa hapon sa tagsaka sa Badong Adlaw, diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sa Bacolod. DYKB Radio Ronda. Ini ang Radyo Ronda Balita. 3 ka beses kada adlaw nga puno sang pinakalabas nga balita ginadulong sa inyo sang RPN DYKB News Team. RPN Radyo Ronda Balita, magalin Lunes tubto Biyernes nga adlaw, tagsa ka alas 6 sang aga, alas 12 sang ugto, kag alas 5 sang hapon, diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz, ang Radyo Ronda sang Bacolod. Para sa inyo nga mga concerns, magpakig-angot sa telepono 458-8015 o kung mag-email sa rpndykb@gmail.com. Ronda Hanay sa Barangay. Ang Ronda Hanay sa Barangay nagapalayag sa kahanginan tag sa Kasabado alas 5 sang hapon sa pag-alagad ni Ronda Glen Tuba kag Domingo nga adlaw alas 10 sang aga kaupod sa kay Ronda Reynante Malay diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz. Para sa inyong mga concerns, mahimo kamo mag-email sa rpndykb@gmail.com. Subject line Barangay Ronda. Tubtob sa madason nga tinion, madamo gid nga salamat. Binhi sang kabuhi, pulong sang Dios nga makahatag sang kasanag sa aton pagkabuhi espirituano. Binhi sang kabuhi, inyo mabatian tagsa ka Domingo, alas 10 tubtob alas 10:30 sang aga. Diri lamang sa RPN DYKB 1404 sa Bacolod, sa tagsa kalilisuan sa inyo mga radyo. Binhi sang kabuhi, ginasakdag sa Sumag Christian Reformed Church, upod sa inyo alagad, Pastor Mario De Leon. Let's go! Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pio Ontiveros. Balikan natin ang pinakamalaking balita. Nililista na ng Justice Department ang mga taong pinaligpit umano ni suspended Negros Oriental Representative Arnie Teves. Ito ang tugon ni Justice Secretary Boying Remulla sa byuda ni Governor Roel Digamo. Ayon kay Janice Digamo, nasa 30 tao na ang umano'y pinapatay ni Teves, pero nilinaw ni Remulla na ito ay kinakailangan pa nilang iimbestigahan. Data. We have to investigate them systematically to get the necessary data and to have a case folder for each, so we know who are the witnesses and what statements will be made to support the allegations, the death certificates, the autopsy results. Sinalakay naman ng pulis ang sugar mill na pag-aari ng kapatid ni Representative Arnie Teves na si dating Negros Oriental Governor Pride Teves. Nakumpiska ng pulis ang high-powered firearms at weapons mula sa compound. May search warrant ang pulis base sa pahayag ng isang informant na nagsabing sa compound tinatago ang mga armas. Meron po tayong isang impormante na lumapit po sa PNP na nagsasabi na ito nga pong compound na ito ay dito po itinatago at meron pong pag-iingat ng mga high-powered firearms na makikita po dito. Sinusubukan pang kunin ng CNN Philippines ang panig ng dating gobernador. Kakapasok lang ng balita
Director General na at hindi lang officer in charge ng Bureau of Corrections si dating Armed Forces Chief Gregorio Catapang. Siya ang pumalit kay dating Bucor Chief Gerald Bantag dahil sa mga alegasyon na may kinalaman siya sa pagsibantag sa pagpatay kay journalist Percy Lapid. Sinuportahan ng Justice Department ang pagtalaga kay Katapang. Dagdag ng ahensya, magkasama nilang itataguyod ang mga proyekto para sa Bureau at Persons Deprived of Liberty. Naging officer in charge ng Bucor si Katapang noong 2022. Magsisimula na sa Lunes ang aplikasyon para sa danyos na mga apektado ng oil spill sa Oriental Mindoro ay mismo sa kumpanyang may-ari ng lumubog na barkong MT Princess Empress. Pwede nang mag-apply sa mga claims caravan na itatalaga muna sa Calapan City. Pwede mag-claim ng compensation ang mga naperwisyo, ang kabuhayan, ari-arian at negosyo. Kailangan lang magpakita ng sapat na ebidensya na sila ay apektado ng oil spill. Sinabi ng provincial government ang halaga ng matatanggap na danyos ay depende sa magiging assessment ng mga claims officer na nag-train pa sa Singapore. Titimbangin ng isang grupo ng mga driving school ang price ceiling na ipapataw ng Land Transportation Office sa lesson fees, sabi ni Philippine Association of LTO Accredited Driving Schools President Marlene Alianige. Sakaling hindi nila kayanin ang epekto ng price cap, aapela sila na baguhin ang itinakdang rates. Kinikilala namin ang LTO as regulating body ng driving schools at ginagalang po namin kung ano po yung naging desisyon, susunod po kami. Pero sa kalagitnaan naman po kung sakaling hindi na talaga namin makaya after April 15, mga kalagitnaan po ng taon at maramdaman na po yung epekto, I'm sure the door is open. Yung ng LTO sa dialogue, we can appeal. Baka naman kahit konti mabigyan ng reconsideration yung rates namin. Nauna nang nagbabala ang LTO na papatawan ng multa at suspensyon ng mga driving institution na hindi makakasunod sa bagong guidelines. Sa Omnibus Guidelines para sa motorcycle driving, 1,000 pesos ang price cap sa theoretical driving o TDC, habang 2,500 pesos naman sa practical driving course o PDC. Para naman sa light vehicle driving, 1,000 piso para sa TDC at 4,000 piso para sa PDC. Giit ni Alianige, matagal nang ganyan ang kanilang sinisingil. Nagmamahal lang daw minsan dahil sa uri ng sasakyan at minsan dahil sa fixers. They have the VIP or executive class. Once na ang mga client, they requested for Raptor or SUV or Montero kasi ganun yung kotse nila. So, binibigay po ng driving school, naghanap sila, nagpo-provide sila ng ganun. At the same time po, yung 20,000 din po, not necessarily goes to the driving school. May mga non-appearance po kasi from student permit to non-pro, may nagpapalakad po, dumadaan sa fixer. Tiniyak naman ng LTO na may kikitain pa rin ng mga driving schools kahit pa may fee limit. Dagdag 155 opisyal ang ipapakalat ng Bureau of Immigration o BI para sa darating na Holy Week. Ayon kay BI Commissioner Norman Tansinco, ang mga opisyal ay pansamantalang maninilbihan sa Clark International Airport at Terminals 1 hanggang 3 ng Ninoy Aquino International Airport. Siniguro ni Tansinco na may tauhan sila sa lahat ng counters ng mga paliparan pagdating ng mahal na araw. Sa pagtataya ng BI, aabot sa 40,000 na mga pasahero ang inaasahang maglalabas-masok sa bansa simula sa susunod na linggo. Isinusulong ni Senador Win Gatchalian sa kanyang committee report ang agarang pagpapasara sa mga Philippine offshore gaming operators o POGO, pero ang ilang senador iba naman ang rekomendasyon. Ang detalye mula kay Amor Santos. Para kay Senate Ways and Means Committee Chairman Win Gatchalian, game over na dapat ang mga Philippine offshore gaming operators o POGO. Ito ang laman ng kanyang draft committee report matapos ang 4 na pagdinig. Inirerekomenda nito na magpasa ang Senado ng resolusyon na hihimok sa Malacanang na ipasara lahat ng POGO sa lalong madaling panahon.
Mula 2018 hanggang 2022, nakakolekta ang PAGCOR at BIR ng higit 40 bilyong piso mula sa mga POGO. Pero ani Gatchalian, hindi matutumbasan ng salapi ang perwisyong dulot ng mga ito. Karamihan daw sa mga nagpapatakbo at tumataya sa mga POGO, mga Chinong tinatakasan ang batas sa China kung saan bawal magsugal. Malinaw din daw na konektado ang ilang POGO sa mga sindikato. Kung negosyante kang lehitimo, hindi ka magkikidnap ng manggagawa ng ibang competitor mo o manggagawa ng kalaban mo. Papunta ka sa DOLE, magfa-file ka ng case. If you regulate, how will crime disappear? Pero bukod sa ban, isa sa mga tinitingnang rekomendasyon ni Senate Committee on Public Order Chairman Bato de la Rosa sa hiwalay niyang committee report, higpitan na lang ang pag-regulate sa mga POGO. Pwede raw silang ilagay sa iisang lugar o POGO zone. Kung si Gatchalian nag-focus sa epekto ng mga POGO sa ekonomiya, pinangunahan naman ni De La Rosa ang investigasyon tungkol sa POGO-related crimes. Kung pwede pa rin kikita ang gobyerno dyan through POGO, at the same time na wala na yung problema sa na-address na ng PNP yung problema about kidnapping at all other related crimes, wala na tayong narinig, okay ako ipatuloy pa rin yan para makita pa rin ng gobyerno. Hindi naman siguro ganun ka-inotel yung ating gobyerno na hindi kaya regulate yan. Pipirma pa rin daw si De La Rosa sa report ni Gatchalian pero may mga tanong siya pagdating nito sa plenaryo. Hanggang Biyernes ng hapon, 7 senador pa lang ang pumipirma rito. Kailangan ng lagda ng 3 pang mambabatas para umabot ito sa debate at botohan. Hindi naglabas ng listahan si Gatchalian dahil pinag-aaralan pa raw ng ibang senador ang committee report. Pero ilan sa kanila, kinumpirma sa CNN Philippines ang desisyon. Ilang linggo na raw ang nakalipas mula nang pumirma si Senadora Grace Poe. Noong nakaraang linggo naman si Majority Leader Joel Villanueva. Kabilang din sa pumirma si Senadora Rizzo Ontiveros na umaasang magkakaisa ang Senado sa panawagang iban ang mga POGO tulad ng ginawa nila noon sa Isabong. I really hope so. Kasi kahit yung mga naunang kakaunting argumento di umano para sa POGO, tulad ng economic gains di umano, hindi naman talaga nag-materialize, and over the past several years, paliit pa nga. Pero mismong Vice Chairman ng Committee on Ways and Means, hindi kumbinsido. Ayon kay Senador Sonny Angara, dapat lang isara ang mga iligal na POGO. Pero hindi resonable anya ang biglaang pagpapalaya sa mga lehitimong kumpanya na namuhunan sa bansa. Kinumpirma ng kapatid ng Pangulo na si Senadora Amy Marcos na hindi pa rin siya pumipirma sa committee report. Hinihingi pa ng CNN Philippines ang panig ng ibang senador. Amor Santos, CNN Philippines. Makikiusap ang Commission on Elections sa state auditors na maagang ilabas ang transportation allowance para sa mga gurong tutulong sa barangay at sangguniang kabataan elections sa Oktubre o ang barangay at sangguniang kabataan elections o BSKE sa Oktubre. Maalalang sinabi ni Vice President Sara Duterte na nais niya magkaroon ng advance distribution ng honoraria para sa mga guro. Ngunit sabi ni COMELEC Chairman George Garcia sa CNN Philippines, maaring hindi pa ito mabibigay ng buo. There was an experience by the Commission on Election in 2004 whereby we advanced a little part of their honoraria, but however many of the electoral board members did not report for duty on election day, and that would be very, very problematic because when you advance something, you will have to require them to return the money. If that will be the subject of unliquidated cash advance on the part of the COMELEC, and we can be charged. That's why if only the commission audit will allow us this time to advance a little part of their honoraria, at least for transportation allowance. Tataas din ng 4,000 pesos ang honoraria ng mga guro para sa eleksyon, 10,000 ang matatanggap ng chairpersons, 9,000 naman para sa electoral board members at 8,000 para sa support personnel. Ayon kay Garcia, manggagaling sa savings sa poll budget ang increase. Posibleng madagdagan pa ng 2,000 piso ang honoraria ng mga guro sa BSKE. Nakiusap ang COMELEC sa Kongreso para sa ganitong increase kung isasabay sa barangay at sangguniang kabataan elections ang botohan para sa mga delegates
sa isinusulong na Constitutional Convention. Dagdag ni Garcia, makakatipid ang gobyerno kung ito ang gagawin dahil dagdag na 3.8 billion pesos ang kakailanganin para sa pinagsamang eleksyon. Pero nasa 11 hanggang 12 billion ang gastos para sa hiwalay na halalan. Kaya po ba ng COMELEC? Can we do that? The answer is yes, ma'am. We'll only be using the same number of electoral board members, same number of ballot boxes, but we are going to print additional 67 million ballots for the 67 million registered voters, and we are going to increase the honoraria of our electoral board members and other support staff. Higit 92 million voters ang inasahan ng COMELEC para sa barangay at sangguniang kabataan polls. Itinanggi ni Senadora Amy Marcos na pumanaw na ang kanyang 93-year-old na ina na si dating First Lady Imelda Marcos. Kasunod ito ng mga usap-usapan na sumakabilang buhay na ang dating unang ginang. Ayon sa Senadora, noong isang linggo pa may nagpapakalat ng balitang ito. Kit naman ng pamangkin ni Imelda na si Eliza Romualdez Valto sa isang Facebook post, strong at kicking pa rin daw si Ginang Marcos. Agad na nag-trending ang Imelda Marcos sa Twitter kagabi. Dito binuhay ng ilang netizens ang graft conviction niya sa Sandigan Bayan noong 2018. Ilang mga mag-aaral sa isang eskwelahan sa Cabuyao City, Laguna, dinala sa ospital matapos mahilo. Nahilo ang mga mag-aaral habang ginagawa ang isang fire drill sa Bacolod National High School, Mamatid Extension. Ayon sa eskwelahan, ilang minuto matapos ang fire drill, nagpakitang ilang mag-aaral ng senyales ng heat exhaustion, habang ang ilan ay nagsabing nahirapan silang makahinga. Agad-agad namang dinala sa ospital ang mahigit 80 mag-aaral. Ayon kay DepEd spokesperson Michael Poa, pinag-aaralan ang nangyari sa Cabuyao City para maiwasan na maulit ang insidente sa susunod na mga fire drill. Matapos ang halos 6 na taon, makakaasa na ng kabayaran sa Mayo ang mga naging biktima ng 2017 Marawi siege. Ayon kay Marawi Compensation Board Chairperson Maysara Dandamun Latif, inaasahang babayaran ng tinatayang 18,000 households mula sa 32 barangay na nag-file ng claim. Kabilang dito ang mga may-ari ng mga gusaling napuruhan ng gyera pati na ang mga namatayan. May nakalandaw na 1 bilyong pisong pondo para sa inisyal na kabayaran. Alinsunod yan sa Marawi Siege Victims Compensation Act of 2022. Ayon sa Amnesty International, tinatayang higit 1,000 katao ang patay sa tinaguriang Battle of Marawi. Kabilang dyan ang mga sundalo, sibilyan at Islamic State-linked militants. Nasa 360,000 naman ang bilang ng mga nawalan ng tirahan. Susunod, Creamline Pool Smashers at Petro Gas Angels muling magtatapat sa finals ng Premier Volleyball League. At aktres na si Dolly De Leon bibida ulit sa isang Hollywood film, manatiling nakatutok sa Newsnight. Ang pagbangon sang ekonomiya, dako nga faktor sa pagtibong sa atong pungsod sa pagkatubang sang ginatawag nga new normal kapag amat-amat bawi kag panas sa mga kahalitan tugas ang global pandemic nga coronavirus disease 2019 ukol COVID-19. Kaupo ninyo ang RPN DYTV Radyo Ronda Bacolod 1404 kHz AEM sa panibago nga pagbukas sa mga negosyo kag turismo, pag-promote sang basic health protocols para mapasiguro ang proteksyon sang aton ikayong lawas. Bangon Pilipinas sa bagong pag-asa. Advertise with us.
in a reasonable and flexible range. Sa bagong digital transmitter, ang RPN DYKB Radyo Ronda Bacolod sa matinlo kang mapaskog nga tunog mabatian sa mga areas ng Palawan, Mindoro, Panay, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Cebu kag pinakabahin sa Mindanao. Kaupo nyo kami sa pagkatubang sa new normal para sa inyo nga mga advertising needs. Mag-contact lang sa telepono 458-8015. We are not the number one, but we are the alternative. Ini si Ronda Glenn Makiling Tuba, nagaagda sa inyo nga magpamati sa Radyo Ronda Balita. Tagsaka alas 6 sang aga, Lunes tubto Biyernes nga adlaw. Kabahin sang merkado publiko ni Ronda Week Merkado. Diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sang Bacolod. Cool updated news, information, issues, public service, entertainment, negosyo, ekonomiya kag Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Planchado na ang bakbakang Creamline Cool Smashers at Petrogas Angels sa finals ng Premier Volleyball League All-Filipino Conference na naig ang Petrogas sa do-or-die Game 3 ng semifinals nang biguin ang PLDT high-speed hitters in straight sets kahapon sa Mall of Asia Arena sa Pasay. Pinangunahan ni MJ Phillips ng Petrogas sa kanyang 15 points galing sa 11 attacks. Dahil sa panalo ay nai-set up ng Creamline ang finals rematch laban sa defending champions Creamline Cool Smashers. Ito ang ikalimang finals appearance ng Angels sa PVL at susubukang makabawi sa dalawang finals loss nila kontra Creamline noong 2022 Open Conference. Mag-uumpisa ang best of 3 final series sa linggo alas 6:30 ng gabi sa MOA Arena. Bago ito, magbabakbakan muna ang PLDT at F2 Logistics Cargo Movers alas 4 ng hapon para sa third place honors. Yung apat na kamay. Parang nag-pause pa eh. Dalawang bigating pangalan sa Philippine sports ang nagkita sa South Beach sa Miami sa US state of Florida. Nag-meet sina teenage tennis star Alex Ayala at Miami Heat head coach Eric Spoelstra kasama si Heat All-Star big man Bam Adebayo. Nangyari ito kahapon kasunod ng 127-120 win ng Miami laban sa New York Knicks. Nasa Miami si Ayala kasunod ng kanyang first round exit sa Miami Open. Samantala, espesyal para kay Spoelstra naturang panalo kontra Knicks dahil siya ang naging ika-4 na NBA coach na nanalo ng 700 games para sa isang koponan lamang. Kasama niya sa listahan sina San Antonio Spurs head coach Greg Popovich, Jerry Sloan at Red Auerbach. Mula sa pagiging 7-time National Football League champion, posibleng maging Women's National Basketball Association team owner si 5-time Super Bowl MVP Tom Brady. Sa isang video na inilabas sa social media, kinumpirma ni Brady na bumili siya ng ownership stake sa reigning WNBA champions Las Vegas Aces. Ito ang pinakabagong development para sa Aces na kamakailan lang ay nakuha ang serbisyo ni 2-time WNBA MVP Candace Parker. Hey guys, what's up? I got really special news to share today. I'm excited to announce I'm going to become part of the Las Vegas Aces organization. I admire all the work the Aces players and staff and what the WNBA continues to do to grow the sport and to empower the future generations of female athletes, one I have in my own family, and I'm ready to contribute in any way possible as a member of such a great organization. What an honor. I can't wait to watch these amazing, talented players bring another championship to Las Vegas. LFG. Dagdag pa ni Brady, noon pa man ay isa na siyang malaking tagahanga ng women's sports. It was a matter of time before I was back in the building with some of the greatest athletes in the world. And I grew up with 3 older sisters.
They were all incredible athletes in their own right. They were role models to me. It's where my love of women's sports began. I tagged along. I was the annoying little brother to all their games, and they were the best athletes in our house, and they're still a great inspiration to me. Kailangan munang aprubahan ng WNBA ang partial ownership ni Brady. Nagretiro ang legendary quarterback noong Pebrero matapos ang 23 NFL seasons sa New England Patriots at Tampa Bay Buccaneers. Sa NBA, pinabulaanan ni Los Angeles Lakers superstar LeBron James ang mga ulat na magbabalik aksyon na siya sa Abril para sa mga huling regular season games ng Lakers. Nagtamo ang 4-time MVP ng foot injury noong Pebrero at hindi nakapaglaro sa nakaraang 12 laban ng Lakers. Ani James, bagamat ginagawa niyang lahat para makarecover, wala pa ring target date sa kanyang pagbabalik. May patama rin siya sa mga naglabas ng report tungkol sa kanyang injury. Sa record na 36 wins at 37 losses, nasa 10th spot ng Western Conference ang Lakers at umaasang makakapasok sa playoffs. Makaraan ang kabi-kabilang pagkilala sa kahusayan niya sa award-winning film na Triangle of Sadness, ibabandera muli ni Dolly De Leon ang galing ng Pinoy pagdating sa acting sa international movie scene. Yan at iba pang showbiz updates hatid sa atin ni Sam Sadwan. Sam. Tiya muling magpapasiklab ang aktres na si Dolly De Leon sa bagong pelikula niya sa Hollywood. Ayon sa report ng entertainment website na Deadline, bahagi si Dolly ng powerhouse cast ng action comedy film na Grand Death Lotto na pagbibidahan ni John Cena. Kasama rin dito ang Hollywood stars na sina Aiden Mayeri, Sean William Scott at Donald Ellis Watkins. Wala pang detalye tungkol sa gagampanang karakter ng actress. Ipapalabas ang pelikula sa Amazon Prime. Samantala, nagsimula na ang mandatory military service ng weightlifting fairy Kimbok-ju star na si Nam Joo-hyuk. Kinumpirma yan mismo ng kanyang talent agency na Soup via Instagram post. Anila, nag-enlist na ang aktor noong March 20 pa at kasulukuyang sumasabak sa basic training. Nananawagan din ang naturang talent agency na wag na munang magpadala ng sulat o regalo para kay Nam Joo-hyuk. Paliwanag nila, posibleng hindi rin niya ito makuha kung sakaling sobrang dami nito. Ayon pa sa Soup, maaari ipadala ang mga ito sa kanilang kumpanya habang nasa military training ang aktor. Armies Rejoice, nilabas na ang second solo single ng vocalist and dancer ng BTS na si Jimin. Pinamagatan itong Like Crazy na apparently co-written ng fellow BTS member nitong si RM. Ngayong araw din ang debut ng solo album nitong Face, kung saan kabilang ang Like Crazy na meron ring English version. Inspired din ang kanta ni Jimin sa 2011 American romantic drama film na Like Crazy starring Jennifer Lawrence. Kinilala si The Weeknd bilang most popular artist in the world ayon sa Guinness World of Records. Matapos ang 33-year-old Canadian singer whose real name is Abel Maconen Tesfaye has the most monthly listeners sa Spotify with 111.4 million as of March 20th. Kinilala rin siya last month bilang first artist to reach 100 million monthly listener. Ayon sa Guinness, si Miley Cyrus ang closest competitor with 82.4 million monthly listeners. Nasinundan ni na Shakira, Ariana Grande, Taylor Swift, and Rihanna. Noong February 24, nilabas ang remix version ng hit single na Die For You ng The Weeknd featuring Ariana Grande. Inanunsyo na ang mga frontrunners at finalists ng the Manila Film Festival 2023. Pasok bilang finalists ang mga entry mula sa Arellano University Senior High School, Colegio de San Juan Letran at Adamson University. Pasok naman bilang frontrunners ang mga entry mula sa Bicol University, University of Cordilleras, Manila Times College of Subic, at isa pang entry mula sa Colegio de San Juan Letran din. Ang Film Fest ay bahagi ng pagdiriwang ng Araw ng Maynila celebration in June. Layo ng Film Fest na makahanap ng next generation of young Filipino filmmakers, kaya't binuksan ang contest sa mga senior high school at college students nationwide.
Kung nabighani kayo sa love story ni Laura Jean at Peter Kavinsky ng To All the Boys movies, ilalabas na ang spin-off movie nitong XO Kitty. Pagbibidahan niya ng Canadian actress na si Anna Cathcart, who plays the role of Lara Jean's little sister sa romantic trilogy. Tampok sa movie ang adventure ni Kitty to love as she plans to move to Korea para i-pursue ang kanyang destiny. Here's a look. The school mom went to, the Korean Independent School of Seoul, one of the top international schools in the world, is the same one Day goes to. Wow, that's a coincidence. It's more than that, Dad. This is fate. I applied to KISS, and I got in. I got the same scholarship as Mom. Ipapalabas sa Netflix ang XO Kitty simula May 18. From spin-off movie to prequel naman tayo dahil ay ang nilabas na ang trailer ng prequel ng Netflix popular Bridgerton series na Queen Charlotte, A Bridgerton Story. Tampok dito ang story ni Charlotte on how she becomes Queen of England. Kabilang ang blossoming romance between her and King George. Pagbibidahan ito ni English actress India Amartefio as young Charlotte. Si Golda Rosheuvel naman ang reprises her role as the older, quick-witted queen. Here's a sneak peek. I'm George. I realize you have no reason to like me. But if you will give me one evening of your time, it might make you hate me a little bit less. That's a reasonable idea. The pieces fall into place. Your Majesty, I'm Lady Agatha Danbury. I'm to be on your court. And we shall be great friends. Be careful. You are the first of your kind. You must secure your position. Ipapalabas ang Queen Charlotte, A Bridgerton Story sa Netflix on May 4. Para sa mga batang 90s dyan, it's Morphin time. Sa pasilip ng Netflix sa trailer ng Mighty Morphin Power Rangers Once and Always, ipinapakitang may haharaping threat from the past ang Rangers. Kasama rin ang OG sa pelikula sina Blue Ranger David Yost at Black Ranger Walter E. Jones. Ngayong taon ang 30th anniversary ng Power Rangers franchise. I'll sort this out. Now it's a reunion! Messing with this place is a big mistake. Sa April 19 magsisimula ang streaming nito. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat sa iyo, Sam Sadwani. Isa pa rin sa pinagkakatiwalaang news outlet sa bansa ang CNN Philippines. Batay sa survey ng Publicus Asia, may 43% trust rating ang network sa unang 3 buwan ng 2023. Number 1 naman sa listahan ng GMA7 na may 48% rating. Mula sa amin dito sa CNN Philippines, maraming salamat sa inyong pagtitiwala. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Biyernes, March 24, 2023. Magkita-kita ulit tayo dito sa Lunes sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight. Ang pagbangon sang ekonomiya